Good day guys. So ngayon magre-review tayo about electromagnetism. Si electromagnetism ay mapapaliwanag sa pamamagitan ng paggamit ng Maxwell equation. So ang Maxwell equation ay nabuo ni James Clerk Maxwell. Isa siyang Scottish scientist na re-relate or kanyang kinumbine ang apat na already existing mathematics equation upang maintindihan natin ng maigi ang electromagnetism. So ngayon, ano ang electromagnetism? Electromagnetism is a branch of physics that deals with the electromagnetic force that occurs between electrically charged particles. It is a process where magnetic field is created by introducing the current in the conductor. When a conductor is electrically charged, it generates a magnetic line of force of conductor. So ngayon, si Maxwell equation have a set of 4 equations that describes the behavior of the electric and magnetic fields as well as their interaction with matter. So ngayon, alam natin na si Gauss law ay magtatakil or magpo-focus about the fluxes of electric field and magnetic field. So ano ngayon si electric flux? Si electric flux is the rate of electric field through a given surface or the total penetration of electric field to a surface. So meron tayong open surface and closed surface. Si Gauss law ay mas pinapa-emphasize niya ngayon ang closed surface. So sa isang charge, it's either a proton or a electron can be produce an electric field. Dito sa ating illustration, si proton at ito si electron. Kung saan nagpo-produce si proton ng electric fields palabas sa kanya. Ibig sabihin outward ang kanyang vector or kanyang direction. Ngayon, si electron ay nagpo-produce ng electric fields galing sa labas papasok or galing sa labas patungo sa kanya. So ngayon, ang electric field, ang kanyang mapuproduce na electric field ay lalagyan natin ng surface. Ang surface na ito ay tinatawag na Gaussian surface. So kapag lalagyan natin ng Gaussian surface ang ating mga charges, it would produce an electric field. Kasi ngayon sa electric flux ay ang total electric field na mapepenetrate ni Gaussian surface. So, yan lang. Si Gaussian's law in electric field ay nag-explain kung gaano karami ang mapepenetrate ng Gaussian surface sa electric field. So ngayon, dito sa magnetic field ay iba ang kanyang magiging outcome. Kung dito sa electric field, kung lalagyan natin ng Gaussian surface ang isang charge, ang total electric field na kanyang mapuproduce ay mapepenetrate ng ating surface. So ibig sabihin, meron tayong maximum electric flux dito. Ditong ngayon naman sa magnetic field, kung mapapansin natin sa kanyang formula ay bibigay sa atin ng sagot. Ang outcome niya ay magiging 0.
Bakit zero? Kasi kung mapapansin natin sa magnetic field, sa movement ng ating magnetic field ay continuous. So galing sa north pole ng ating magnet ay ang kanyang magnetic field ay tutungo sa south pole. At ngayon, kung ano ang papasok dito na magnetic field sa south pole ay magpapatuloy dito sa north pole ng ating magnet. So ngayon, kapag mag-i-introduce tayo ng isang Gaussian surface dito, mapapansin natin na ang total magnetic field na pumapasok sa ating surface ay gayon din ang total amount ng magnetic field na lumalabas sa surface, na kung saan mapapansin natin na walang mapepenetrate ng maayos ang ating Gaussian surface, na kung saan makikita natin sa formula na 0 ang kanyang value. So ngayon, kahit bisag magputol ta diri o magputlo na to ning magnet, it always have a dual pole, which are north and south. So walang magkakaiba doon. So dito iba ang iba ngayon si magnetic field kasi dahil si electric field ay monopoles. Ngayon si magnetic field ay dual poles. Ibig sabihin, meron siyang dalawang poles. Di naman ibig sabihin na kapag iwalay nato ni sila, mabilin si north o south, ma-separate sila. Dili na siya ingana. If kay kung ato na siyang putlon, if ingani putlon napunod na sila sa ingana gagamay, dili ibig sabihin nga north na siya dire, pwede ibig sabihin nga south na siya dira. Always na sila nga pares. Muna siya ang dual pole. Ngayon, magbibigay ako ng halimbawa o ng isang problem para maiintindihan natin ang Gaussian's law. So meron tayo dito. First, determine the electric flux for a Gaussian surface that contains 100 million of electrons. So ang hinahanap natin dito ay ang total electric flux. So sa pagkuha ng ating electric flux, meron tayong formula na the electric flux is equal to the total charge inside our Gaussian surface over our constant epsilon naught. Whereas ang ating total charge or total number of charge sa ating surface is 100 million or 100 times 10 to the power of 6. And kasi electrons ang ating charge, it would be negative 0.6 times 10 to the power of negative 19 coulomb ang value ng ating charge over the constant 8.85 times 10 to the power of negative 12 coulomb squared and Newton meter squared. So kapag ating i-solve itong operation natin, magre-result siya ng negative 1.8 Newton meter squared per coulomb. Ibig sabihin, ang total electric flux ng ating charges na 100 million electrons
would be negative 1.8 Newton meter squared per coulomb. So ngayon, tutungo tayo sa second equation. So ngayon, ang ating second equation is the Faraday's law. So ano ngayon si Faraday's law? Faraday's law stated that the changing magnetic fields produces electric fields or electromotive force in a loop of wire. So ibig sabihin kapag mag-change, mayroong changes sa ating magnetic fields, magpuproduce ito ng electric flux or electromotive forces. So ngayon, makikita natin sa ating illustration. Si Faraday's law nag-introduce sa isang loop ng wire. Kung maglalagay tayo ng magnet o mag-induce tayo ng magnet dito sa loop, would create an induced electromotive force. Ang box na ito ay isang galvanometer. So kapag itong magnet na ito ay papasok or mag-move inward our loop, would affect the measurement or the point of an arrow sa ating galvanometer. So meron siyang changes. Every movement ng ating magnet would induce the electric field here sa ating wire. So ngayon kapag walang movement na nag-happen, so walang reaction ng ating galvanometer. Kapag ngayon mag-move naman away ang ating magnet, so of course mag-change din ang ating arrow dito sa galvanometer. So kapag ngayon ang ating magnet ay mag-move ng mabilis, ngayon ang ating wire dito ay mag-create ng isang alternating current. So mag-alternate ang kanyang movement from here patungo dito. So kapag mabilis ang changes ng ating magnetic field dito sa ating wire, sa isang loop ng wire, also bumibilis din ang electric flux ng ating loop. Ngayon, meron tayong formula na ang isang electromotive force would be equal to the change of our magnetic flux over a certain time. So kapag kapag mabilis or malaki ang changes ng ating magnetic flux over a shorter time, it would result a greater electromotive force. So makikita natin sa ating formula. So ang illustration na ito ay isang example ng one loop induced electromotive force. So ngayon, meron din namang
meron din namang multiple loop. So ngayon, makita natin sa ating illustration na meron tayong galvanometer, meron tayong wires na may maraming loops and a magnet. So ngayon, makikita natin sa ating formula, electromotive force would equal to the negative value of the number of turns times the total change of our magnetic flux over a shorter time. So ibig sabihin, kapag marami o malaki ang value ng ating N, which is the number of turns, and malaki din ang value ng ating malaki ang value ng changes, or malaki ang changes ng ating magnetic flux over a shorter period of time, ibig sabihin, lalaki rin ang ating result, lalaki rin ang ating electromotive force. So the number of loops here is magko-contribute sa result, o mas malaki ang kanyang factor sa result ng ating electromotive force na ma-produce. So ngayon, kung sa Faraday's law ay mag-produce tayo ng electromotive force through the changing magnetic fields, ang Ampere's law ngayon ay iba. So it would create electromotive force, it would produce a magnetic field by the changing of electric fields and currents. So bago tayo pupunta sa Ampere's law, which is the third equation of our Maxwell, so magbibigay muna ako ng example sa ating Faraday's law. So ngayon meron tayong sample problem sa ating Faraday's law. A square coil of a dimension which has a 20 cm by 20 cm of wire consists of 50 loops. The magnetic fields is perpendicular to the face of the coil and increases from -3 Tesla to 5 Tesla in 0.10 seconds. The coil is connected across at 20 ohms of resistor. So first, calculate the induced EMF or electromotive force in the coil. So pagkuha ng ating electromotive force, meron tayong formula na electromotive force is equal to number of loops times the change of our magnetic flux over a change of time over time. So ngayon meron tayong given ang angle ng ating magnetic flux is 0 degree. Then ang change ng ating magnetic flux is from -3 Tesla to 5 Tesla. Next, ang ating area is 0.2 meter times 0.2 meter. Atong area is 0.2 meter times 0.2 meter would equal to 0.04 meter squared. So, ngayon the change of our magnetic flux would equal to VF minus VI, ito si VF, 5 Tesla minus -3 Tesla would equal to A.
So the answer would be 8 Tesla. So karon i-substitute na nato ang mga value sa toang problem. So sa pagkuha nato sa toang electromotive force, meron tayong 50 turns, negative 50 loops or turns. So ang ato ang change of electric field would be 8 Tesla. And ang answer sa cosine 0 degree is equal to 1. Then ang atong area is 0.04 meter squared over our time na 0.1 seconds. So kapag ato ni simplify, makamap taog total electromotive force nga negative 160 volts. So that's all for Faraday's law. We will proceed to Ampere's law. Kung sa Faraday's law, the changing of magnetic fields produces electric flux or electromotive force. Karon sa Ampere's law, ang currents and changing of electric fields mag-create siya karon of magnetic fields around a path surrounding the wire or magnetic field. Kini siya magnetic field. Kini siya sa atong illustration, kini siya ang wire. Kining arrow dire mo ni ang direction sa atong current. So karon kapag paspas ang current nato, paspas pud ang kusog pud ang ato ang magnetic field. So sa pag-determine sa ato ang direction sa ato ang magnetic field, magamit ta og right hand rule. So kung asang direction sa ato ang current, dito po nang ato ang thumb. So mo ni siya. So karon kining ato ang kamot diri kining atong apat ka daliri, mo ni siya ang curl or turn sa ato ang magnetic field. Ngani siya ang tuyok sa ato ang magnetic field. Kini mo ni siya ang direction sa ato ang current. So mo na siya ang right hand rule. So sa atong formula sa ato ang Ampere's law natay ginagamit nga the integration of total number of electric field times the infinite length or infinitively area. The change of the area would be equal to the mu naught times our current. Itong ay diri is current. So natin sample diri sa ato ang Ampere's law. Karon sa atong Ampere's law is compute the magnetic field of a long straight wire that have a circular loop with a radius of 0.05 meter. 2 ampere is the reading of the current flowing through a cloud of loop. So nata given dire kini 0.05 mo na itong radius ug ang ato ang current is 2 ampere. 2 ampere. Atong current is 2 ampere. Then ang atong mu naught, ang constant is 1.257 times 10 to the power of negative 7. So karon sa pagkuha sa to ang would be the 2 times 3.14 times atong radius nga 0.05 meter. O makamap ta og answer nga 0.314 meter. So as pagkuha sa to ang magnetic field, i-substitute na to ang ato ang mga given value. So mu naught would
The value of our mu naught is 1.257 times 10 to the power of negative 6. Then ang value sa itong current is 2 ampere over our 0.314 meter. So ang answer diri is ang total magnetic field in a long straight wire is 8 times 10 to the power of negative 6 Tesla. So muna siya. In a summary, our Gauss law is the electric charge that produce electric field. Atong electric charge mo-produce siya og electric field, tapos kung mag-introduce ta og Gaussian surface, katong electric field mapenetrate sa tong surface, kato siya tanan may mo siyang electric flux. So sa tuwa pud karong magnetic field, kung magbutang tao Gaussian surface ato ang magnetic field, ang total magnetic flux would be 0 kitungod or because ang total amount nga nagasulod sa ato ang surface mo pud to ang nagagawas sa ato ang nagagawas. Bali, wala nagabilin diri nga magnetic field. Munang 0 na siya. So, next, in our Faraday's law, the changing of magnetic fields would produce electric fields or electromotive forces. So, mo to siya. Natay single loop o multiple loop. Muna yung ato ang single loop. So, ang movement sa to ang magnet would induce our wire loops nga mag-create or mag-produce siya of electromotive forces. So, sa to ang multiple loop, the greater number of turns in our system would affect and would create a greater amount of electromotive forces. So, mo to siya. In our Ampere's law, the changing or the current and the changing of electric field would create a magnetic field. Bale, kini si Faraday's law, si Ampere's law is opposite sila. Si Faraday's law mag-create og electric field, karon si Ampere's law mag-create og magnetic field. So that's it, guys. I hope sabtan ninyo akong report, and God bless.